Nagkaisa ang community organization na Cyber Guardians PH at Oblate Youth Philippines upang bigyang prioridad ang mga proyektong puprotekta sa mga kabataan na inaabuso o posibleng abusuhin sa cyber world. Sa virtual MOA signing nitong August 25, naging highlight ang paglulunsad ng isang online movement kung saan ang mga kabataan ang makatutuwang ng mga netizen para puksain ang iba't ibang uri ng cyber threats. We actually launched and jump-started our Cyber Youth Warriors program. Almost half of the 89 million Filipinos who are in social media are Gen Zs. So that is precisely the reason why we are concentrating on empowering the youth. What better way to protect them but to educate them on how to protect themselves, no? Binigyang punto naman ni Father Jerry de los Reyes ng Oblates of Mary Immaculate na mas dapat tutukan ang cyber threats ngayong pandemic dahil higit na maraming oras ang ginugugol ng karamihan sa online world dahil sa limitadong galaw ng tao. Dagdag pa ni Father Jerry, bukod sa online sexual abuse, magandang matulungan din ang mga kabataan na ihiwalay ang kanilang sarili sa virtual world na mistulang sentro na ng kanilang buhay. And the effects of this virtual world stay for a long time sa consciousness natin o subconscious natin na hindi na natin maiaalis. Sometimes, it has become the reality para sa mga taong nakapasok at ayaw nang lumabas ditong sa cyber world na ito. Life has become more complicated because of this. Ang ilang magulang ikinatuwa ang hakbang ng Cyber Guardians PH at Oblate Youth Philippines. Mas mainam daw na may mga online warriors na makapagpapaliwanag sa kabataan ng konsepto ng safe cyberspace usage. Yung paggabi, nagpupuyat paggamit ng gadget. Sinasabi ko nga yung anak mo, bantayan mo. O hindi laging yung yung cellphone na lang lagi ang inaatukan niya. Batay sa mga pag-aaral, halos kalahating porsyento umano ng cyber population ng Pilipinas ay mga kabataan. Samantala, base sa DOJ Office of the Cybercrime Report noong March 1 to May 24, 2020, umabot na sa mahigit 200,000 ang naitalang online sexual abuses sa Pilipinas. Ito rin ang panahong nagsimula ang pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News.